Ngayon gagawa tayo ng popcorn. Simple na popcorn at affordable sa bulsa. Meron akong gamitin natin itong cheese na mura. Itong popcorn nabili ko lang doon sa palengke ng 15 pesos. Marami na to. Meron din tayong chili powder para paanghang ng popcorn. Saka itong oil, kahit anong oil ang gamitin niyo pwede, pero sa akin gamitin ko ang olive oil. At pwede na natin itong lutuin. Hintayin natin itong mag-pop. Tatatakpan natin para hindi ito magsik-lagsik. Dira lang oh.
Mas masarap pag maraming cheese. Kahit murang-mura ang popcorn, pero masarap. Pwede mo nang itong kainin. Pwede na itong iserve sa mga bata. Ito na ang ating finished product. Very affordable na popcorn na mabibili lamang sa palengke. Let's eat!